Evangelism and Discipleship. Oh. So, yung requirements nyo na huli, nandiyan, napasa nyo sa akin. Kung wala pa, syempre late yun. Email, pwede email. Kung ano yung ginamit nyo, anong nangyari, save ba? Save. May nakausap ka na. Save na. Kapag incomplete, di na pwede next week ipasa, 11. Within this week lang kasi incomplete na yun. Ibig sabihin, hindi tayo papasa. Ganun, ha? Kailangan natin pumasa. Alright, let's pray first. We thank you, Lord, once again sa gabi po ito na pinakalabot po sa amin. Salamat po sa mga estudyante na narito, Panginoon, their dedication, Panginoon, in spite of sa kanilang mga trabaho, nandito po sila, Panginoon, para patuloy na alamin at matuto sa inyo pong mga salita. Magbabayan po sila, gabayan kay Panginoon. Muli maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. So, isang requirements na lang yan, isang requirements para tayo. Meron tayong mga, anyway, sa 11 naman, orientation. So, kung kaya nung pumunta dito ng maaga, 7 o'clock start ng orientation and enrollment para sa ating second semester. Meron tayong mga bagong mga bagong teacher sa second sem. Hindi ko lang alam kung meron sa level 1. Anyway, yun yung ating gagawin. So tuloy-tuloy yan para sa ating Bible school. Pagdating ng March, yung level 1 level 2. So ibig sabihin, yung level 1 mag-aano ka pa rin, mag-graduate ka pa rin. Mag-advanced level ko pa lang. Okay, mag-graduate pa rin. Basta complete dun sa Pero tingnan natin. Sige, pakinggan po natin the myth of maturity. So once again, kung meron tayong hindi mga maintindihan salita, sulat lang natin. And ano yung mga principles na nakita natin doon sa chapter na yun na may apply natin. So again, mapupuo na natin yung apat na letter E. Engage, empower, equip, establish. Establish ba sa'yo? Empower din sa'yo. Equip, kasi nga, leaders. Okay. Sige, let's see. Good evening, classmates, pastor. Yes. Yung topic ko ngayon ay tungkol sa sulat niya po ni Steve Morel, Guidance Scriptures. And then, nasend ko sa akin ng chapter 7 regarding the myth of maturity. Yun nga po yung the myth. Ano po ba yung ibig sabihin ng the myth? Yun po yung mga tulad niya kanina, as I said ni Pastor Johnny, yung mga nakagis na, yung mga nadinig natin. So, hindi tayo sure din sa mga ginagawa natin. So, yun yung topic ko ngayon na kung paano mag-mature siya. So, dapat yun yung babaguhin para mas lalong ma-equip tayo sa isang, yun nga, through sa pag-discipleship natin sa church bilang isang pananampalataya. So, si Steve Morel po ay nagbigay ng isang example dito na isang magkakaroon sila ng parang congregation and mayroong isang guest speaker na isang Amerikano din. And then may isang doon po maglilig po ng sa music nila is si Joey. And then yung sa mga staff po, nagkaroon sila ng meeting. And then parang ang gusto nila ay palitan si Joey. Kasi parang hindi daw siya, parang madali daw palitan. In short, hindi madali daw makakalimutan kung pag si Joey daw ang maglilig ng worship noong that time. So in short nga is parang sinasabi nila na hindi siya karapat-dapat doon sa pwedeng mag-lead ng worship nila. Kasi parang inaano dito na kailangan maging bongga yung magpapakita nila kasi big time yung guest speaker.
So kailangan mas ma-impress yung bukod sa tao doon, parang guest speaker ang gusto nilang i-point doon. Eh. So sinabi ni Steve Morel nung nag-send doon sa ano doon sa meeting ng ano yun, na hindi dapat parang palitan si Joey. Kasi unang-una parang sinabi niya dito na uh, every every member nga daw dapat is mag-minister. So, inaano dito sa mga sinulat ko, parang kinop ka lang kasi dito ng mga mahalagang ano, na mahalagang mas ma-empower natin yung ano. Kasi sa sobrang dami nga ng chapter 7, parang i-press ko yung mismong makukuha natin, mga catch up natin sa meet of maturity. So, sinasabi niya dito na equipping and empower of all to minister. So, every member, minister, and primary goal. So, yung primary goal natin dito is to minister. And so nga, sisimula yun sa pastor, evangelist, teachers, and hanggang doon sa mga non-pros for ministry. So, ibig sabihin, kahit doon sa matataas, hanggang doon sa pinakamaba ay merong ano, yung connections. So, hindi ka dapat na may maiwanan doon. Kaya dapat lahat mag-minister siya. And then, yun nga doon, reminders nga doon sa sinabi ko. Don't forget that the primary reasons is God called us to serve in the first place. So, lahat tayo is tinawag ng Panginoon. So, hindi yung binanggit ko kaninang story na dapat palitan, dapat hindi naman tayo doon na nagpapa-impress doon kung kahit sino man yung guest speaker na yun, kung mas mataas pa sila, gano'n. And hindi yung para sa sarili nating interest. Kung sa church yung makikita, dapat ba yung church? Hindi. So dapat makita doon yung ang talagang inaan natin, di si God. Hindi naman yung tao na yung guest na yun kasi para magpa-impress tayo. Kumbaga, makilala yung church natin para sabihin na, ay, okay din na. So hindi yun. Dapat itanggalin din yun. So, it's time to outgrow and bust some discipleship in myths. So, sinasabi lang dito na kailangan na natin tanggalin or busting. Ibig sabihin, alisin na yon sa pag-disciple ng mga myths na yun. And then, kailangan nating baguhin ito. Paano ito babaguhin? Number one, the myth of mentoring. So, yan na, papasok na tayo doon. My pastor job is to minister to me, like to demand that the pastor upon feed them. It turns the pastor in spiritual presider or superheroes. Most of the Christians are spectators only, not to minister. So yun the myth of mentoring na. Parang umaasa na lang lahat sila dun sa pastor lang. So paano mag-minister yung nasa kababa, mas mababa doon kung ang mata lang nila is doon lang nakatingin doon sa pastor. Kumbaga, umaasa lang sila. Isa sa mga myth yun na dapat baguhin para kumbaga, wala silang ministry. Kumbaga, kung ano lang marinig nila doon sa yun lang, ano yung magiging ministry ng mga sumusunod sa kanya, di ba? So yung number one yan na dapat i-busting or tanggalin. So we have to change the myth of mentoring. Huwag tayong masukay sa pastor. Kailangan lahat tayo is ma-empower and equip para mag-minister lahat, mag-go. Like nang ginawa nga nun doon sa victory. And then number two, the myth of ministry. Yan. Ano ba ibig sabihin the myth of ministry? Ano ba dapat tanggalin doon sa ministry na dito? Ibig sabihin dito, I am not ready to be used by God. Yun. So parang sinasabi dito, yung mga doon sa isang church, kung may mga pastor, yung mga sumusunod doon sa church, di ba? So marami doon sa church, di ba, na kapag sinabi, ano bang ministry mo? Minsan may ibang wala pa, di ba? Kasi yun nga, yung myth na yun, na dapat tanggalin doon sa ministry, ay maging ka na. Hindi, kasi maraming sinasabi, hindi pa daw siya ready, di ba? Always avoiding to do ministry. Laging siyang umiiwas, di ba? Because there were too many excuses. Yan. Kasi, meron nga doon, sinasabi nila, may sinasabi dito na don't pray enough or not matured enough.
or not knows Bible verses, too many passings, yung mga dahilan para hindi ka mag-ministry, di ba? O kaya, sinasabi nila, too young to do ministry, di ba? Yung mga avoid nila para di makapag-ministry, di ba? Kaya ano pang mo sa church kung hindi ka mag-ministry, di ba? So, kailangan ano yung baguhin na rin. Bukod sa magiging palaasa tayo sa mga pastor natin, as yung tayo na nakikinig, kailangan natin alisin din yung kaba natin na mag-ministry. Kasi unang-una, paano mag-grow yung isang church kung lahat na nakatutok lang doon sa isang ano. E paano kung nawala yung pastor? Or bumigay din, di ba? Di rin nakayanan yung mga pag-support. Sino na yung mag-ministry doon? Eh di kung wala na yun, gumuho na rin. Wala na, out na yung church. Di ba? So, dapat tanggalin na rin yung the meat of ministry. Pangatlo, the meat of maturity. So, ano ba yung dapat ano yun natin para baguhin doon sa meat of maturity? Yan. No one knows should minister until he matured. This meat convinces believers before attempts to minister to others. They assumes to go through proper training like discipleship class, training courses, leadership seminars, and frame certificates on their walls before they mature enough to be used by God. So, sinasabi dito na para maging matawag ka na isang matured, eh kailangan na umattend ka pa sa mga training or courses of the disciple class, di ba? And may mga leadership seminars. Tapos kailangan mo pang makatanggap ng mga frame certificates para lang masabi mo na matured ka. Pero sinasabi sa tatlong statements na to, ay napakamali yun. Kasi let's look of God's words and see if we can bust this myth. So, tignan daw po natin sa mga salita ng Diyos kung dapat yung the myth of maturity ay hindi dapat magkaroon ng proper training para tignan mo sinasabi na hindi dapat magkaroon ng proper training. So, inaano dito na kailangan mong kumilos na and then to follow na lang yung magpa-proper training. Kasi yung proper training, yun lang yung empowering. Kasi mahirap naman din mag-ministry ka nang hindi mo alam yung ginagawa mo. Di ba? Mahirap yun kasi mamaya baka sablay iba-iba na yung tinuturo mo sa mga So, kung may mga ganon, yung maturity, susunod na lang yun. Kailangan mo pa rin na mag-go ka. And then, tingnan natin dito sa God's Word para makita natin kung paano ba natin maaalis yung myths na yun na yung maturity na hindi kailangan na maging titulado ka na. So tingnan mo to si Apostle Paul, di ba? Yung story ni Apostle Paul kung paano siya binago, di ba? Siya yung dating taga-persecute taga-murder ng mga Christians, di ba? So ano ba yung pinanggalingan niya? Siya ba talagang titulado na or mga galing sa mga layang Israel na nag-aral siya ng mga Hebrews, di ba? Old Testament, gano'n. Di ba? Hindi naman siya gano'n. So, tinawag siya ng Panginoon eh. May calling siya para baguhin, kumbaga ma-change yung ginagalawan niyang mundo. Kung may God's call ka na, hindi mo na kailangan magantay ka pa para mag-mature na God. Kung alam sa sarili mo, andyan na di ba? Gawin mo na. And then, to follow na lang yung pag-empowering mo naman. Kasi isa rin yung isang data para mas ma-empowered ka. Hindi kayo magkakamali. Iba-iba yung direction ng pag-gaano sa discipleship. So, doon ka pa rin sa Bible. Kailangan mo pa rin. Tulad ng ginagawa natin ito, ini-empower na lang natin. Pero na tayo, step out na tayo. Kumbaga, inakbang na natin yung paa natin na papunta tayo doon. Diba? Kahit na sabihin mo hindi ka pa matured, pero dapat gawin na natin. Kailangan may mangyari. Hindi na natin kailangan magantay. So yun po, sa Acts 9, chapter 9 to 1 po yung story po ni Paul. Tapos, learning to count. Do you spend more time to ministering to people, to minister? So, nag-spend ba tayo ng mas maraming oras para mag-minister sa mga tao? 'Di ba? Tulad ng
mga apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers serve as the mentors according to the, yun nga, sa Ephesians 4:11 that kailangan mo mag-ministers. And then in verse 12, we have gathered their job description is to prepare God's people for work of service. So, doon nga po na nag-uumpisa yun para mag-minister. Siyempre, maunguna doon yung yung mga pastor. Siyempre, apostles, tayo ba agad tayo makakapag turo tayo o makapag-minister ng yan. Hindi, wala tayong idea, di ba? Mga galing pa rin sa mga mentor natin, sa mga pastor or sa mga teachers na galing sa schools, sa mga Bible schools, di ba? Evangelists. And then, yung sa verse 12 nga ng Ephesians, chapter 4, sa 12 na, is to prepare God's people for works of service. Yun. After naman may minister na tayo ng mga pastor and mga teachers sa Bibles, kailangan nating i-prepare tayong mga sumusunod sa kanila para makapag-work of service tayo. Magawa natin ito. Yun yung this idea catch also the Victory Church. Doon na nakuha din ng Victory yun na hindi lang puro sa pastor ka dependent sa lahat ng mga gawain. Kung hindi, kundi dahil sa in-equip pa nila mas lalo yung mga nasa baba. Hanggang sa pinaka baba talaga na hindi nila iniiwanan na tulad nga ng mga nakaraang reporting, di ba? So hindi ka dapat na pagka mentor mo na ba yun, titigil ka na babad. So hindi. Tuloy-tuloy yan, may process. May process siya para mas lalong ma-equip. And then yung na-equip mo na yung tao na yun, siya naman ngayon yung mag-equip dun sa mas mababa ngayon or sa ibang tao na non-believers. So patuloy lang yun. Tsaka hindi mo siya pwedeng iwanan din agad kahit sabi mo equip na siya Kasi may mga pagsubok pa rin, di ba? Nandun ka pa rin nakatuto kasi pag once na nasubukan yan, manghihina yun. Kailangan nandiyan ka pa rin. Kakamustahin ko siya. Nakamusta ka na, yung mga Nagme-mentoring ka pa rin sa kanya para bumalik siya. So, hindi siya talagang malugmok dun sa problema niya para makalingon sa Diyos. And then, eto naman, dun sa myth, kanina na pag-usapan natin yung myth, yung dapat tanggalin, di ba? Sa tatlong binanggit ko. Ito naman, ito yung 3 discipleship roots na totoo para makapag-discipleship tayo. Una, the truth of mentoring. Diba? Ano ba yung una kong sinabi? Ay, Miss of mentoring. Mentoring, meet naman. Ito ngayon, para mas katotohanan na to sa pag-mentoring. Yung kanina, yung mga maling ginagawa. Ito naman, kailangan natin gawin. Yan. A pastor job is not to primarily to minister to people, but with people to minister others. Yun. So, kanina, kung tinitignan lang isang pastor para lang maging parang superheroes na siya lang nakasama natin. Ngayon mali. Ito na dapat ang gagawin na yung job nga ng pastor is para to minister people. Para mas ma-equip yung people, no? Para yung iba makapag-minister pa. Mas makapag-minister. So, huwag mong tignan yung pastor as parang ina-idolize mo na. Hindi, ay mo na gawin mong mas encourage ka kung anong nakikita mo sa kanya para nag-equip siya ng ibang tao. Ganon din yung yung para mas makapag-minister ka sa ibang makapag-step in ka dun sa mga bagay na yung makakilos ka para makapag-minister. Hindi lang yung parang stagnant ka. Stagnant yung parang sa flood issue, nakatigil ka lang. Hindi ka dumadaloy. Ganon. And then, number 2 nga is the truth of ministry. So, ano ba dapat gawin sa ministry? While some member may not feel ready yet, God is ready to use them now. So, yun nga, kung sa tingin mo na hindi ka pa ready, pero kung tinatawag ka na ng Diyos na para gamitin ka na, gawin mo na. Diba? Kasi may calling ka na nga, diba? So, hindi mo na kailangan na kahit pigilan mo, minsan, nandun talaga, lulusot
Parang tinatawag na. So, magpagamit ka na sa Panginoon kasi ito na yung parang inaano niya. Na-ready ka na para sa Panginoon. Hindi ka na, ah, binago ka na nga, di ba? Kaya ka nga naging believers. Di ba? Kung dati doon ka sa sin naka-dependent, nung tinawag ka na ng Diyos, sumusunod ka na. So, yun na yung step up mo para ano, lumala ka, mag-minister ka. So, yun dapat maging sa pag-ministry. So, if you are convicted by Holy Spirit, do it to minister. Do it now. Diba? May calling na tayo ng Holy Spirit. Gawin na natin para mas ma-equip tayo. Number 3, the truth of maturity. Yan. We can't wait until every believer feel mature enough to minister because no one will mature unless they minister. Diba? Which come first, ministry or maturity? Ano bang dapat mauna? Ministry or maturity? Diba? Hindi dapat tayo magantay kung kailan yung mga mananampalataya o mga mananampalataya na kung kailan tayo magiging matured enough para mag-ministry. So, because no one will mature unless they minister. Diba? Wala magmamature daw unless kung mag-ministry. Diba? Paano ka magmamature kung wala ang ginagawa? Kaya mag-ministry muna. Diba? According to the Bible, ministry come first. Tinutukol po dito yun sa chapter 4, 11 to 13. Yan. Para yung principle nito is to more equip. Kapag nakapag-ministry ka, doon mo mag-umpisa yun. Kasi pag ministry ka, pagka kung gagawa ka ng bahay, di ba? Magagawa mo ba yung bahay kung wala kang plano? Di ba? So, kailangan may plano ka. Sa mga teacher, may mga lesson plan ka. So, yun yung parang ministry mo para magawa mo and then magmamature ka sa mga ginagawa mo. Kasi may ginagawa ka, may process ka. May sinusundan ka na pa. Kung nagmi-ministry ka and then doon na pumapasok yung mga kung nakikita sa'yo nagmi-ministry ka, yung mga unbelievers at yung mga believers na sumusunod sa'yo, nag-ministry kayong lahat, so, ma-convince mo rin yung mga non-believers. Diba? Nakikita nila sa inyo, ano yung mga ginagawa nyo? Ano ba yung may mga outreaches ka na maganda? Diba? Nakikita naman sa iyo, para saan ba eh? Hindi para sa amin po ito. Ginagawa namin to para sa Diyos. Diba? Maganda. So, makaka-convince natin yung ibang non-believers na ganito pala yung ginagawa. So, naging ministry ka. And then after that ministry, doon na pumapasok ka. Habang tumatagal, di mo napapansin, ma-mature ka na pala. Na-equip ka na dun sa ginagawa niyo yung pag-ministry. So, the principle is, number 1, to equip believers to minister. So, equip na natin yung believers to minister. Huwag na natin hantayin na nandyan lang sila, na walang ginagawa. So, paano magmamature yung mga nandoon sa church kung yung mga believers nandun nakikinig lang. Diba? Kailangan ding minister sila na para disciple kayo ng ibang tao, parang din hindi lang, di ba, yung salvation mo para sa sarili mo lang. Paano na yung nanay at tatay mo? Ganyan yung plano ko nga, sharing ko, sakto, nanay ko nandiyan sa bahay. Siya yung sharing ko naman, sasakin mo. Yun nga, para makapag-minister. Yun nga, makikita nga rin po ito sa, how to minister, this sa Matthew chapter 4:19, Ephesians 4, chapter 4, 11 to 13. Yun po. And tapos nga ma-equip, andun na nga rin po yung empower, engage, and establish. So kung ma-equip na tayo, mas lalo tayong lalakas. Diba? Kung nakapag-prepare tayo sa equipping natin, mas lalakas tayo dahil marami tayong gamit, and then magagawa na natin is to engage. Kapag nakapag-engage na tayo, doon na natin mas masasabi na yung truth establish natin yung ginagawa natin para masabi natin na hindi tayo overcook, hindi naman tayo hilaw, hindi saktong pagkakaluto sa atin. Dahil in-equip tayo. Ganyan yung sinesentro ng sa victory na sinasabi dito kung paano sila mag-grow ng kabilis ng dumami sila. So, yun po, kumbaga sa 21 pages po, kinuha ko lang po talaga yung mga importanteng mensahe ng
about some bit of maturity. And hopefully, marami na mga po kayong tunan. And kung may mga questions po, sana masagot ko sa iyo. Alright. Wala naman tayong mga words na okay naman. Some principles na nakita natin regarding sa damit. Pero nga kayo ng review. Yung principle na kita dito na do it na, don't wait. The Holy Spirit empowers you, but still with the guidance of your mentor or your pastor should be there. Yung mahirap ding sumugod ka na hindi ka talaga handang-handa. But then again, God has given us a spirit of not of timidity, but of power. Yan yung sinabi mo kanina. So, dun sa the truth of ministry, I'm so blessed with that part. Huwag mo nang hintayin with the conviction of the Holy Spirit. Minsan kasi nangyayari sa discipleship ministry, mag-undergo ka, may process kasi sa church na maalala, kwento ko lang. You have to be part of a member of a discipleship. Or no, you need to disciple. Pag ready ka na for discipleship, i-endorse ka for pwede ka nang mag-disciple. But before you go to disciple, undergo ka pa ng final check with the senior pastor. And then, pag okay na, then you will be disciple. In the sense dito, hindi ko rin nakita mabuti yung proseso na sinasabi. Kung ganun ba yun, may pagdadaanan ka pa before you reach yung sinasabi, just go for it. Well, sabi niya nga dun sa hindi inaalis yung ganung prinsipyo. No? Kasi very traditional yan yung ganyan. Na bago ka sumabak sa gera, mag-training ka muna. Mag-training ka muna kasi baka mamaya sabak ka sa gera, hindi ka naman naka-ready. Wala rin. So, walang mali sa ganon na kung saan ay hindi yun ang inuuna. But regarding with that, ang pinapakita rito is ikaw na kasi nga meet of maturity. Ibig sabihin, hindi pa ako ready. Diba? So, ikaw lang nagsasabi niyan. Ikaw lang nagsasabi. So, sabi nga dun sa in-explain ni Kuya Albert, sige, go ka. Tapos, yung training, it follows. Hindi pwedeng hindi siya mawawala. It follows. Siyempre, sabi nga, paano kung hindi mo alam yung Bible na tinuturo mo dyan? Ready ka nga mag-disciple, hindi mo naman alam Bible. So, yun. Kaya it follows. Kasama siya sa pag-go. Hindi yung mag-mature ka muna bago ka mag-move. Ang problema, yung outreach and ministry or discipleship sa paligid, andiyan, at the same time, ang bilis ng panahon. Ang sabi ng Bible, redeeming the time because the days are evil. So, gaano kabilis yung redeeming the time? Kaya gaano kabilis yung gagawin natin. Kaya nga, yung training na ganyan, o after that, sige, okay ka na, kausapin ka na ng senior pastor, o pwede ka na mag-disciple. Ngayon, piniprevent kasi dyan yung una, baka mali yung ituturo. Baka hindi ka parehas ng tinuturo ng simbahan. Kaya, kailangan masala ka muna. Pangalawa, baka mamaya, nakikisali ka lang. Hindi ka naman talaga kasama. Nakikisali lang. So, yun ang piniprevent dyan. Kaya may ganyan, may training, may in line with that, dito sa Hillcrest, umalis tayo sa ganong tradisyon. Lumabas tayo sa ganong box. Coming from our pastor, yung senior pastor natin na nasa loob ng box. Na alam mo naman, kapag yung Malabon, may pa yan, bago ka maging member, dadaan ka muna ng baptismal class.
bago ka bautismuhan, kailangan umattend ka muna ng 1 month na baptismal class. Hindi ka mababautismo kapag hindi ka umattend. Pag nabautismuhan ka na, mag-undergo ka na ng church membership class. Yung church membership class, pag hindi ka naka-attend doon, hindi ka magiging member ng church. Kapag ka naging member ka na ng church, hindi ka pwedeng makakang-ministry. Wala, hindi pa part ng ano mo yun. Kailangan ka muna, mag-training ka. Yan na, yung discipleship training. So, dyan na yan. Imaginein mo yung panahon na nasasayang. No? Na ang nasasayang in a sense na yung panahon. Pero yung training, hindi sayang. Kasi, na-equip ka eh. Di ba? Na-equip ka. Ibig sabihin, ang tawag dyan, nasasala ka eh. Na bibigay sa iyo. Yun nga lang kasi, matagal yung proseso. So, ang nangyayari dito sa Hillcrest, ang ginawa ni Pastor, sige, preacher ka na. Daan ka ng training. Nagpe-preach ka, nagte-training ka. Nagte-training ka pa. Yun ang gustong sabihin nitong damit of maturity. Damit of maturity. Ngayon, we don't disregard those traditional na ginagawa ng ibang church kasi parte 'yun ng kanilang denominasyon. Parte 'yun ng kanilang DNA kumbaga. Doon sila nakilala. Doon sila na nangyayari. Isipin mo na lang itong discipleship making with Jesus Christ. Okay? Si Jesus Christ na nag-disciple may nahulog pa rin. May nagka-problema pa rin. Di ba? Si Jesus Christ na yun. Di ba? Paano ba nag-disciple si Jesus Christ? Training, lecture. Pag nagle-lecture pati si Jesus Christ, 3 araw. Di ba? Yung Sermon on the Mount, lecture niya yung sa discipleship eh. Nasa harapan yung discipleship niya, yung mga disciples niya eh. Nasa harapan, sumunod doon yung mga followers, sumunod doon mga meron na eh. Tapos yung mga nasa paligid, mga Pharisees na, maghahanap ng mali niya. Diba nakaupo siya doon, anong una niya sinabi? The Beatitude. Kanino bang attitude yung mga yan? Sa mga disciples. Diba ito dapat magiging ugali natin? Blessed is the man that walk. Yung mga ganon. Beatitude yun. Tinuturuan niya. Ilang araw yun? 3 araw yun. Nagturo si Jesus Christ. After nun, anong nangyari? Filled na. Yan, filled na. May rin sa ito, no? May nagpapagaling doon sa nagmi-ministry na. Pero hindi na di-disregard yung training. So, kaakibat pa rin yung training. No, kaakibat. Kasi nga, hindi pwedeng mawala yan. Kasi, baka mali ang tinuturo. Imagine mo kung sinabi ka agad ni Jesus Christ, follow me and I will make you fishers of men. O sige, mamalakay ng follower dyan. Sasabihin ng tax collector, paano? Ang ko lang naman para makilala ko, hingi ako ng pera yung mga yan. Di ba? Tax collector eh. Silok. Doktor Silok eh. Di ba? Kapag tuturukan ko yung mga yan, di ba? Pero tinuruan ni Jesus Christ kung paano, di ba? Kung paano. In John chapter 13. Dito ko nakita yung in discipleship, meron tayong tinatawag na humility, pagpapakumbaba. No? Yung sabi doon, yung sinasabi ni Albert kanina, yung ikaw yung mataas, ikaw yung dapat may diploma ka, doon mo na matured na. 'Di ba? Yung meet, 'di ba? Yung meet, may training kang inatenan, talaga namang 1 month training. Sige. Para masabi na qualified ka. Tingnan mo to kung paano kinwalify ng Panginoon ang disciple. Sabi diyan sa John chapter 13, 1-17. Alam niyo yung story niya? Jesus washing disciples' feet. Hinugasan. Sino ang naghugas? Si Jesus. Ngayon, merong isang tao doon na pilosopo. Kumbaga parang, hindi yan ang ibig sabihin niya. Si Peter. Di ba? Sabi niya, hugasan ko yung paa mo. Sabi ni Peter, hindi po. Hindi po kayo maghuhugas niyan. Kumbaga parang, ano po kayo dito? Kumbaga, kayo po ang Diyos namin. Kayo po ang rabbi namin. Di ba?
Sa church, napansin niyo yan, di ba? Pag nakikita nila na nagmamap yung pastor, naghuhugas yung pastor, dali-dali yung ano, pastor ako na po yan. Hindi mo alam na karakter yon ng isang disciple. Hindi sa nagpapaawa yung pastor. Hindi sa nagpapaawa yung mataas kaya, kundi karakter yun ng isang disciple. Huwag kang mahiya dahil nakikita mo yung pastor mo na magmama. O sige, sabihin mo ng gusto mo siyang tulungan. Pero, huwag mong isa-piti yung sarili mo. Kasi parte yon ng pagiging disciple. Jesus Christ, hinugasan yung paa ng mga disciples niya. Eh ano bang uri ng mga karamihan ng disciples niya? Fishermen sila, di ba? Eh ano bang itsura ng paa nun? Malinis ba yun? Maputik, madumi, pero hinugasan ni Jesus Christ. Pero ang tendency nito, si Paul, di ba sabi ni Jesus Christ, matatawag ka lang na disciple ko kapag hinugasan ko yung paa. Di ba? Ang sabi ni Peter, hinugasan niyo na po yung kamay ko. Pati paliguan niyo na po ako. Sabi ni Jesus, hindi mo naiintindihan. Huwag dumating ang oras, kakatuwa mo. Antindi, no? Antindi kung paano magturo si Jesus Christ. Sa matter of humility, pagpapakumbaba. Being a disciple or discipler, kailangan magpakumbaba tayo. No, hindi yung meron akong ganitong diploma kaya dapat ang i-disciple ko yung kaparehas ko. Kasi ito, nagpakumbaba si Jesus Christ. Hinugasan niya yung ginawa namin to nung nagpapasimula pa lang yung healing press. Nagpapasimula pa lang. Hindi naka-programa. Kumbaga, hindi yung pinag-pray ngayon na bukas yung service natin paghugas ng paa. Hindi. During that time, nagpipreach si pastor, nagpa-ready siya sa akin ng tubig. Tapos, pinaikot niya yung mga partner. Hinugasan niya yung paa. Hinugasan niya. Yun yung pinapakita itong the myth of maturity. Sabi nga, the ministry is there. Anong sabi ng the harvest is plenteous, but the laborer is few. Ang daming mga malakayan ng kaluluwa. Pero kukunti ang kukuha. Sabi sa Acts chapter 2 verse 46. Acts chapter 2 verse 46. Basahin natin yan tapos next na tayo. Basahin mo ako yung Mario, ako yung pambasa. Pwede talaga, or kung ano gusto. Kaya mo Mandarin? Pagka-Chinese, yung matang. Araw-araw sila yung nagkakatigan sa territory. Kung sila yung nagpipira-pira sa nagpilapit sa kanilang mga kahali at may malinis na kalooban. Medyo yung Tagalog niya, no? Sobrang Lalim. sobrang babaw. Oo, sobrang babaw. Kasi ito yung sinasabi sa English, kami sa English. And they continually daily with one accord in the temple, and breaking bread from house to house, did eat their meat with gladness and singleness of heart. Okay, meron tayong mga keywords dito. Una, yung one accord. Yung one accord, imagine mo yan, alisin mo yung one accord yan. Yung salitang one accord. Alisin mo. And they continually daily in the temple and breaking of bread. Pwede, di ba? Pwede. Pag inalis mo yung one accord, pwede siyang magsabi na, and they continually daily in the temple, wala yung one accord. Inalis natin yung one accord. Pero bakit nilagay yung one accord? Alam niyo ba ibig sabihin ng one accord? Ano ibig sabihin ng one accord? Pagkakaisa. Isang layunin, pagkakaisa. Nasa baba, isa huling sentence. Ano sabi dyan? Singleness of heart. Yun yung ibig sabihin ng one accord. Pwedeng sabihin doon at sila ay
and they continually daily in the temple. At sila yung nasa templo, nasa simbahan, nagsisimba. Yun lang yun eh. Pero sabi doon, and they continually daily with one accord. Meron silang iisang layunin kung bakit sila nasa simbahan. Ang isang layunin nila ano? Lumabas. No, lumabas. Saan sila pumunta? Bahay-bahay. Iisa layunin nila, nasa simbahan sila, no? Ito yun, nasa simbahan sila. Sabi nila, anong ginagawa natin dito? Pare-pares tayong ligtas dito. Pare-pares tayong mature dito. Tara sa bahay-bahay. Doon tayo maghanap ng ididisipulo. Sa simbahan, di ba? Temple, simbahan. With one accord. Singleness of heart. Sa pag-disciple o sa ginagawa nating paglabas, hindi pwede rito yung may iwan na isa, ay hindi ka matured, hindi ka kasama. Hindi. Singleness of heart, one accord. Iisang layunin. Pare-pares dapat tayo. Walang naiiwan. Wala dapat naiiwan. Hindi mo siya pwede sabihin, ay bago ka lang dito, hindi ka matured. Hindi. Sa isang church, there should be a one accord. Singleness of heart. Kasi kapag ang isa o dalawa dyan na hindi sang-ayon sa gagawin mo para magbahay-bahay, para mag-disciple, huwag na ituloy. Hindi na one accord. Walang one accord. Diba? Ito, one accord. Yan ang layunin ng simbahan sa Acts. Bilangin mo kung ilang beses sinabi ang one accord sa Book of Acts. 12. Ang ibig sabihin ng one accord na yan sa Greek. No, sa Greek. Kumbaga, tayo rito, magkakaiba, pero ang layunin natin ay mabuo ang simbahan. Hindi simbahan na building. Simbahan na kung saan nasa iba't ibang bahay. Iba't ibang bahay. Nagtitipon sa templo, pero lumalabas din sila. At kung babasahin niyo pa yan dire-diretso, hanggang 47, sabi doon, at araw-araw merong naliligtas. Araw-araw. Paano nangyayaring araw-araw merong naliligtas? Kasi araw-araw sila pumupunta ng bahay-bahay. No, ng bahay-bahay. Natawa ako dun sa may Facebook. May nakalagay na picture. Puro pintuan. Tapos nakalagay na caption, training camp daw ng Jehovah's Witness. Training camp. May mga pintuan, iba't ibang pintuan. Nagpapakis sila paano sila kakatakbo. Nag-gets ko kagad, sabi ko. Di ba? Yung mga Jehovah, talagang sisipag mga tok niyan eh. Tayo, pag mangangatok ng bahay, nahihiya pa tayo, di ba? Doorbell mo na lang, nahihiya pa tayo. Pero yung Jehovah, hindi yung titigan hanggat walang lumalabas. Ang training nila. Pumatok ng pintuan. Sa simbahan nila. So, hindi nakita ko lang sa akin. Siyempre, hindi yun ang training nila. Ilang beses ka. But anyway, yun ang ibig sabihin, the myth of maturity. Alam mo yun, sabi sa Bible, di ba? Walang nauna, walang nahuhuli. Yung nahuhuli sa Diyos yun. So normally, ideally, in a Christian community, you have to open your house for a Bible study so that you can invite your neighbors for that Bible study. Parang ganun. Practical. Ang nung Acts, Acts. Hindi nga yung Christian yung nagbubukas ng bahay. Sila yung mga Kristyano, sila yung lumalabas. Sila yung pumupunta ng bahay-bahay. At hindi Christian. Oo, pinupuntahan nila. Tapos, hindi agad, ang tawag ito, Bible study konti. Ayun, kumain muna. May dala po kami. Ayun, may dala po kami rito. Baka pwede po natin pagsalusaluhan. Yan, ganyan yan. Tapos, ito pa matindi dyan. Alam mo yung verse 42. Sabi dyan, and they... So, biblical yung nagpapakain ka talaga ng tao. Hindi dapat dinidiscourage yung In a sense na, ang layunin nyo is to glorify God. No? Yun ang layunin. Iisang layunin. Basta may layunin lahat dito. Yung one accord, iisa lang dapat ang layunin. Yung 42, sabi niyan, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine. Sa Tagalog niyan, at sila'y nanatiling matibay. Anong ibig sabihin ng matibay? Paano ko ba pinapatibay?
Di ba? Yung Sa pinapatibay. churches, parang ganito. Kung may church, in one accord, di nagkakaroon ng tithes and offerings, Mm-hmm. we should have one accord. In a way, these tithes and offerings will be used to minister to other people Mm. that we could bring food to them. Oh. And feed them, Feed them. and then you will implement that management shall not live by bread alone, but by every word that comes out. Maraming sila kung bagay, ano? Ano, doctrine, nag-aaral, siyempre, Bible study, fellowship, and breaking of bread. Yun yan. Ganyan yung church niya. Alam mo ba na parang ito pa nga yung mas advanced church kaysa sa ngayon. Alam mo kung bakit? Nung sila yan, no, nagkatipon-tipon, nung naramdaman nila yung ang saya ng paglilingkod sa Diyos, and they sell all their possessions. Advance, oh, yung pangmamay-ari nila, binenta nila para ibigay sa church. Eh ngayon sa church, ano, pauntian ang bigay. Di ba? Di ba? Pagka magbigay ka ng malaki, naku, saan naman dadalhin ng church yan? May ganun pa eh, no? Pero dito, advance, oh. Ito pa nga yung mas advanced church. People will be encouraged to give more pag nakikita nilang nag-grow. Nag-grow. Dumadami. Kaya nga may salitang one accord. Yung ano. Oh. Kasi after you share the gospel to the house of the non-believers, and they believe, then they will go to the church. Oh. Temple. Pero tandaan natin na kinakailangan may paggalaw ng banal na espiritu. Kasi dito sa Acts chapter 2, dito nila naranasan, naramdaman yung Gusto ko yun. pagkilos ng banal na espiritu sa kanila. Okay? Anyway, ano to? Alam nyo, kasi itong Acts chapter 2, ito yung DNA ng Believers. 11 years naming, minasteral at saka dinoctorate ni Pastor Raylor. No? Itong Acts chapter 2. Ito ang Hillcrest. Ang Hillcrest, hindi matatawag ang Hillcrest na Hillcrest Church kung walang outreach and ministry. Pag walang, sa loob ng isang taon, pag walang outreach and ministry ang church ng Hillcrest, sarado ang Hillcrest. Sarado. Hindi pwedeng walang outreach and ministry. Kaya nga, mas binigyan namin influensya yung neighborhood connection. Rather than celebrate tayo sa loob ng church, tayo lang talaga nagse-celebrate dito, kawawa naman yung nasa loob. Imagine mo, ikaw mga tagti sa Hillcrest, ikaw lang mag-isa, tapos yung pamilya mo nasa loob ng bahay. Di ba? Kung samahan na kita sa bahay mo, hindi tayo mag-worship. Kasama pa yung pamilya mo. Di ba? Yun yung pinaka-prinsipyo. Na mas marami yung iniiwan mo sa bahay kaysa sa pumupunta ka sa church. It's not, tatandaan nyo yung lesson natin, it's not about the number. Diba? Hindi yung number ng nila sa church. Talaga pang marami. It's not about the number. So, yun yung pinaka-principle nung neighborhood connection na yan. Na kung saan, ayaw sumama ng nanay tatay mo kasi ayaw nila sa church. Ayaw nila ng ginagawa mo. So, di why not tayo yung pumunta sa bahay mo? Diba? Okay lang kahit di sila, nandiyan nakaupo. Nandiyan nakikinig. Diba? Mag-mic ka lang din, nakikinig na yun. If you have a children ministry, street children, basta from the press areas sila. So they attend. And then, it's a good idea na tama yan, breaking of bread. You visit the children within their homes and start a Bible study. Yung mga parent nila, nakatayo dyan. Dito, yung Then you bring food. So dapat, babudgetan mo yung Meron. ministry na yun ng children. With that, meron. that you will bring. Wala dapat basta hindi dapat siya nagiging burden. Hindi dapat siya nagiging burden. Dapat blessing lagi yan. Kasi minsan, anong nangyayari, di ba, kapag ka may outreach dun sa, sa street kids na yun. Tapos lalapit ka sa church, yung financial ng church, hingi ka ng pondo para doon. Sabihin nun, wala na nga tayong ganito. A burden na yun. Hindi dapat yan. Dapat blessing. Blessing dapat yun. Ibig sabihin,
Sige, wala. Pero, ipoprovide ng Diyos yan. Ipoprovide ng Diyos yan. Yung minsan magpi-feeding kami. Basta feeding, schedule natin bukas feeding. Eh yung malaking ganyan kasi, ang nun, 1,000. Sa tatlong area. Tatlong area. Ano yung Ganyan kalaking kaldero. Tatlong area yan. Sabi nun, o sino mang schedule ngayon? Ay, ganito po. Kaya lang, wala pa kong binibigay. Ganun ba? O sige, naman na. Matutuloy yan. Maya-maya, magugulat ka, may mag-donate ng isang kaban na bigas. Isang kaban na bigas. Kasi nga, dapat lagi mo siya tinitingnan sa blessing, not a burden. Kapag ka-burden siya, alam mo nang ibibigay na ni Lord, pabigat pala. O sige, wag. Pabigat pala. Pero pag maluwag siya, blessing siya, alam mo, Diyos ang gagawa ng paraan. Diyos ang gagawa ng paraan. Kasi maluwag siya sa akin. So, yun yan yung meet of maturity. We don't disregard the training. Maganda yun kasi nagiging tayo doon. Pero, hindi rin natin dinidisregard na ang tagal mo na dyan sa training, wala pang nangyayari. 5 years ka na dyan sa training, asan ka? Kaya minsan nalulungkot ako dun sa mga pastor na nandoon sa isang church na assistant lang siya, pero may potential siya na mag-put up ng isang ministry o isang church na magagamit siya ng Panginoon. Halimbawa, 10 years ka nang nandyan, assistant, 10 years ka nang nandyan na ba't hindi ka pabayaan, ba't di ka, hindi naman sa pabayaan, kumbaga, hindi ka bitawan. Diba? Sige, assistant ka rito, pero sige, gawin mo yung mo dyan, yung talento ng Diyos na para sa'yo. just like last Sunday? When will you graduate? Sabi na, level 1 pa lang po ako. Pasok ka na. Kailan ka nag-graduate sa Christian life? So, there's no such a thing na na level of maturity. Okay? Sabi ni Kuya Albert, pag alam mong tinawag ka na, naramdaman mo yun, go. Go. Go and make disciple. Okay, ate. Live ka na. Anong chapter mo? Chapter 8. Ang title ko na ay Man of God's People. Yan. Ganda yan. So, tayo. Ito na yung sa empowerment. Pero yung equipping tsaka empowerment, sabi dito, lagi silang magkasama. Parang sila doon, siya Miss Twins. Yung Siamese. Magkadikit. Yung Siamese. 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 Para siyang alam niyo yung tali, yung lubid, ang tawag dun sa nakapulupot na yun, ang tawag dun intertwined. Yung intertwined, magkasama sila lagi. Pagka pinaghiwalay mo yun, hindi matibay, hindi malakas. Pero pag sama-sama, yun ang lakas. So, yun yung sinasabi mo. Lagi silang magkasama. Ayan. So, yung syndrome ay yung condition characterized by associated symptoms. So, may mga symptoms siya. Ayun, dito si Steve Marrell, na-empower na siya at a young age. Parang pa lang siya, youth pa lang siya. Nagmi-mission na sila. Tapos kasi, di ba pupunta sila ng Pilipinas. Tapos hindi sila masyadong ready, hindi sila masyadong equipped. Pero di ba nga sobrang empower niya kasi nun eh. Habang na-empower siya, doon din siya i-equip. Sabayan yung dalawa. So ayun nga, hindi sila masyadong equipped. So, kagaya ng mga young people, marami ding mistakes na nagawa sila. Tapos, pero grateful pa rin siya na na-empower siya agad. Kasi nga, hindi na niya hinintay na mag-30 siya, hindi na niya hinintay na matapos niya yung level na to. Ganun, na-empower siya agad. Nag-disciple siya agad. Yun kasi yung nila, yung communicator nila dito. Tapos dito, sinabi din dito, yung leadership style ni Jesus. Ayan, una, in-equip niya yung mga disciples niya, diba yung disciples niya? Ayan yung mga disciples niya. Ayan, sinasabi niya palagi yung mga disciples niya, tapos nakikita ng mga disciples niya yung pagpapagaling, yung pagtuturo ni Jesus, ayun nga yung sa Sermon on the Mount. Tapos, nagkakaroon din sila ng small group. Ayan pa, yung sa small group na yun, doon nire-reveal ni Jesus
yung mga purpose niya. Di ba yung meaning ng parables? Ayun, doon nire-reveal ni Jesus. Yun. Tapos, ini-empower, kasabay ng pag-i-equip niya sa mga disciples niya, ini-empower niya rin yung mga yun. Sabi nga sa ano, ito sa Luke chapter 9 verses 1. And when Jesus had called the 12 together, he gave them power and authority to drive out all demons and to cure diseases. And he sent them out to preach the kingdom of God and to heal the sick. Ay nga, in-empower and in-equip niya yung mga disciples niya. And doon din sa ano nila, sa small group nila, doon din nangyayari yung mga debriefing, yung mga kwentuhan nila, ano yung pagtatanong ng mga disciples, di ba ina-ask nila si Jesus, tapos pati na rin yung correction, di ba kino-correct ni Jesus yung mga disciples niya sa faith nila, sa lack of faith nila, pati yung sa mga selfish attitudes nila. Ano pa ba? Si Jesus hindi siya kontento na follower lang sila, yung mga dinidisciple niya. Na manatili lang na disciples lang yun, kundi dapat mag-disciple din sila. Ayun, hindi lang sumunod sila tapos maging spectator, yung parang tumingin lang sila palagi kay Jesus tapos ma-amaze kung ano yung ginagawa ni Lord. Kundi, hindi lang na-rescue na sila, hindi na sila magre-rescue ng iba, kundi after nilang ma-rescue, pinapakita na ni Jesus sa kanila na dapat mag-rescue din sila. Ay, ganun dapat sa pag-disciple. Ayun, kagaya nga nung sabi ni Pastor Johnny kanina, yung sa kung hindi equip yung mga disciples niya, di ba nung sinabi ni Jesus na I am sending you, na ayun, nung sinend ni Jesus yung mga disciples niya, kung hindi sila equip, isipin nila, grabe, fisherman lang ako, tax collector lang ako, ano bang magagawa ko? Pero dahil nga in-equip sila ni Jesus, ayun, kasama nila si Jesus na rin. Pero kahit na gano'n, may mga times pa din na hindi nila alam yung gagawin nila. Di ba kagaya nung nasa bangka sila, tapos merong malakas na hangin. Tapos hindi nila alam yung gagawin nila. Tapos ginising nila si Jesus. Ayun. Sabi nga ni Jesus sa kanila. Ay, meron pang sinabi si Jesus sa kanila, yung how long shall I be with you? Sa Matthew 17, verses 16 to 18. Ay, sinabi nga ni Jesus, hanggang kailan ako magiging makakasama nyo? Kasi iniiwan na ni Jesus yung mentality na naaalis din siya. Diba? Na hindi laging kasama nila si Jesus. Ay, di ba palagi silang nagtatanong, kunyari yung sa yung sa maraming tao, yung sa walang pagkain, sa fishes, sa loaves, tsaka sa fishes, ayun, hindi nila alam yung gagawin, sabi nila, pauwi na lang ba natin sila? Nasa iyo yan, sabi dito. Ayun, ini-impart na ni Jesus sa kanila yung idea of living, ini-empower na ni Jesus sila agad. Ganun din pala dapat tayo kapag nag-disciple tayo or tayo hindi disciple. Dapat alam natin na hindi lang tayo yung palagi yung sinusubukan, kundi tayo naman yung magpapasa ng patuloy sa susunod. Tapos ito na nga yung man of God syndrome. Ito ay spiritually transmitted disease. Sabi dito ng author, present siya especially sa mga western countries na churches. Pero hindi posible na habang nagdi-disciple tayo, maging present dito sa atin yung syndrome na to. Ayun, dito kasi, si Steve Marl, napunta siya sa isang mega church na napakaganda daw, tapos napakalaki. Tapos sobrang ganda daw nung, yung mga upuan, pati, yung mga gamit nila sa media, ganun. Kaya lang, yung napansin niya doon, meron niyang syndrome kasi yung pastor, laging yun yung nakikita niya, kunyari, meron pang souvenir na may mukha ng pastor, ganun, tapos meron pang games na parang hanapin mo yung sa picture yung pastor na yun. So yun, parang lagi nga daw omnipresent daw yung pastor. Oo, parang puro tungkol na lang sa pastor, yung doon sa church na yun. Tapos ayun, ang sabi dito, kapag nagdi-disciple tayo, hindi tayo nagbi-build
ng ministry. Ng ministry lang, kung hindi, nag-minister tayo sa mga tao. Ayan. Kunyari, nagiging successful tayo sa mga events. Ayun, ang ganda ng church natin, tapos yung ministry. Madaming events, programs, tas trainings, pero nakakalimutan natin na i-empower yung mga tao. Sabi dito, God can build His church. He commands. Ayun nga, si Jesus, di ba minsan, iniisip natin, dapat ready lahat bago tayo mag-disciple. Kunyari, meron na bang place na paggaganapan, yung panggastos pa, ganun. Pero sabi nga dito, ang inutos lang sa atin ni Lord ay mag-disciple. Yung sa lahat ng bagay, si Lord na yung bahala, Lord, sa iba. Ayun, next. We don't need to be a great man or woman of God. Hindi natin kailangan maging perfect sa paningin ng crowd, sa paningin ng ibang tao, kagaya nga nung, ay nga yung man of God syndrome, yung gusto mo, ikaw yung pinipraise, yung hindi mo napapansin na gusto mo, ginagalingan mo sa pag-disciple mo para makita ng ibang tao na, uy, ang galing mo nito mag-disciple, ganun. Ayun, kundi, ginagalingan natin para sa paningin ni Lord, hindi para sa paningin ng crowd. Ayun, si Paul, lumaban din siya dun sa man of God syndrome na yun. Kasi yung mga, di ba yung mga tao, sabi dito sa, Di ba? sa 1 Corinthians chapter 3 verses 3 to 5, nilabanan din ni Paul yung man of God syndrome na yun kasi yung mga tao na sabi dito, one of you says, I follow Paul, and someone else says, I follow Apollos. When you say things like that, you are acting like people of the world. Is Apollos so important? Is Paul so important? We are only servants of God who help you believe each one of us did the work God gave us to do. Sabi nga ni Paul dito, I planted the seed and Apollos watered it, but God is the one who made the seed grow. So the one who plant is not important. Tayo, hindi tayo yung importante, hindi tayo yung na nagdi-disciple yung importante, kung hindi, yung dahilan kung bakit tayo nagdi-disciple kung si Jesus Christ. Ayun. Tapos sabi pa dito, only God is important because He is the one who makes things grow. Di ba nga, kung mapapansin natin, laging sinasabi ni Paul sa mga letter niya na kung meron man akong may pagmamayabang, si Jesus Christ lang yun, wala nang iba. Next, age doesn't matter sa pag-disciple. Kasi iniisip natin, ang perfect man of God, parang merong age, merong level, ganun. Pero si Timothy nga, di ba, in-empower siya ni Paul. In-empower siya ni Paul. Tapos, paano ba i-handle yung authority pala, may nangyayaring dalawa kapag na-handle mo siya ng mali. Ito, una, empowering yung authority na binigay ni Lord sa atin. Empowering the environment or people the ability to turn disciples to leaders. Kasi nagiging yung man of God syndrome kasi napapasa yun sa iba. Kung yung dinidisciple mo, nakikita yun sa'yo, ay hindi niyang gagawin niya sa mga susunod na dinidisciple niya. Tapos ito, mistakes are okay. Parang, okay lang na magkamali. Ayun. The goal as a discipler is not to delegate the decisions. Di ba minsan, kunyari yung mga dinidisciple mo, yung nasa small group mo, natatakot sila na mag-desisyon ng sarili nila. Lagi pa rin nilang tinatanong sa'yo, kahit na pwede naman na sila yung mag-decision doon. Sabi nga ni Steve Marrell, kasi yung isang youth leader, hindi niya alam yung gagawin niya. Tapos, ang iniisip niya palagi, kung siya si Steve Marrell, ano yung gagawin niya, gano'n. Paano kung biglang, sabi nga ni Kuya Albert kanina, di ba, hindi naman palaging malakas yung mga pastor natin o yung mga leader natin. Di ba, nangihina rin naman sila. So, ayun. Sabi niya, ang isang discipler, hindi din delegate kung ano yung
decision niya. Kundi, ina-empower niya yun na na gumawa ng sarili niyang desisyon. Kasi kapag dinelegate niya kasi, kunyari, nasa discipler pa rin yung authority, pero siya lang yung gumagawa. Parang tagagawa lang siya. Pero ang ginawa nga sa atin ni Jesus Christ, di ba, in-empower niya tayo. Binigay niya sa atin yung authority at yung power na mag-make disciples nga. Ayun nga, yung equipping tsaka yung power, lagi silang magkasama. Kapag nag-equip tayo, pag in-equip natin sila, ina-empower din natin sila. Habang ina-empower natin sila, ini-equip din natin sila. Ina-empower natin sila na mag-make disciples din, hindi lang tayo. Kasi kapag natigil yun sa atin, hindi natin napasa yung baton, na alam natin na dapat yung pag-make disciples natin, sila din mag-make disciples. Nagiging man of God, nagkakaroon tayo ng sakit na gano'n, man of God syndrome, kasi nasa sentro na sa sarili natin. To sum it all, man of God syndrome, delikado siya kasi it's about hindi mo na nare-realize, akala mo tama pa, pero mas gusto mo na pala yung ikaw na yung pinipraise ng mga tao, imbis na si Jesus. Kaya kaya ginagalingan or ayaw magkamali. Kaya minsan di ba ayaw pa natin kumilos kasi baka di pa ready, gano'n. Or di kaya pero part pala yan ng moves. Ayun, part pala yun ng moves. Ng man of God syndrome. Iniisip natin yung sasabihin ng ibang tao sa atin. Part din pala yun ng moves. Kasi yung man of God syndrome, kawala ng humility. Ayun, before God. Tapos sabi nga dito, we don't need to be a great man or woman of God. We need to be a man or woman of God and realize that God has anointed us to do ministry and make disciples. Kahit na anong age mo, anong trabaho mo, kahit na saan ka pa nakatira, gano'n, lahat tayo, in-empower ni Lord to go and make disciples. And it is characterized nga by humility and the love for other people. Ayun. Okay, correct. Well presented. What do you observe? What do you observe dun sa man of God? Maganda yung observe niya. Wala na kayo nasabi. Man of God syndrome. Di ba yung sinabi mo na ano yung nakita sa sinabi ko na yung nakita sa pastor sa part of discipleship may ginagawa siya na hindi mo dapat tignan na para mas mataas sila pero ginagawa niya dahil rin siya isa rin siya sa disipulo na parang mas makita rin hindi lang kumbaga iba kasi yung boss sa sa deliver. Pero pag sinabing mga pastor or disciple, parang tulad ng si Jesus Christ sa example, humility pa rin diba na siya sa nasasalagin sa kanya, di ba? Nakakababa pa rin. Meron din sa mga sumusunod kay Kristo, sa mga pastor na sumusunod din na dapat sumalamin sa iyo, hindi kung ano yung ginagawa bilang sumalamin, bilang pangalan o bilang pastor. Hindi. Yung makita dapat sa iyo, patulad ng ginagawa ni Jesus Christ para yun yung maging syndrome din ng mga susunod sa iyo. What else? What do you observe sa mga God syndrome? Actually, kasi siya, naging syndrome na kasi siya itong era natin regarding sa pagkakaroon ng leadership, discipleship, naging syndrome na siya. Pag sinabing syndrome, masyado siyang nakakahawa, masyado siyang sakit na kung saan kailangan pigilan. Kasi, not healthy.
Okay? Kaya siya man of God syndrome, not healthy. In a sense na nagiging siyang kumbaga, ito ko, pastor ako, kayo na bahala dyan. Okay? Sabi nga nung niya kanina, what are you building? Are you building a ministry or nagbi-build ka ng discipler or disciple? Anong binibuild mo? Okay? Being a man of God. The man of God ay hindi wrong conception sa isang tao. O hindi siya maling pagkatawag sa iyo. Pero pag naging siyang syndrome, ginamit mo na siya as an authority para hindi mo gampanan yung bilang isang disciple or discipler, yun siya naging syndrome. Way back in the Old Testament, the man of God is very clear. No? In the book of Leviticus, yung mga priests, sila lang ang dapat papasok sa Holy of Holies. Sila lang dapat yung nagsiserve sa temple. Sila yung mga man of God. Sila yung mga priests, Levites. Yan, dyan yan galing. Pagdating ngayon dito, naging na siya, syndrome. Naging, pastor ako ako yung pastor dito. Ako yung pastor pinakausap mo. Ako yung leader dito, ako yung nangunguna. Hindi dapat siya gano'n. May kahalo pa rin dapat siyang humility. No? Sabi nga niya, bilang isang discipler, doon sa dinidisciple mo, maging ka sa tinuturo mo. Kasi mamaya nagiging dominante ka na sa pagtuturo, no, sa ginagawa mo. Tandaan natin na kaya tayo nagdi-disciple ng tao is for them to be equipped at mag-disciple din sila. Yun ang layunin natin. Yun ang ginawa rin ni Jesus Christ. Kaya siya naghanap ng disciple niya para pagpunta niya ng langit, ito na yung tatrabaho. Diba? Kung ano yung tinuro na ni Jesus Christ, yun yung tatrabaho. Diba? Ang natin dito, perfect example is Jesus Christ. Diba? Kung ano yung tinuro niya sa mga disipulo niya, yun din ang tinuturo ng mga disipulo sa mga disciples. Diba sabi nga niya, imitate me as I imitate Christ. Imitate me as I imitate Christ. O ano yung ini-imitate sa'yo? Ito yung pinapakita ni Jesus Christ. Diba? So yan, the man of God syndrome. Sana hindi tayo mahawaan ito bilang isang mga discipler. Sa pag-disciple natin, tandaan natin, ang tinuturo natin kung ano yung tinuturo ni Jesus Christ. And this is a process, no, para ma-impart natin yung knowledge patungkol sa Biblia. Okay? Wow, very good. Congratulations. Kailangan ko na lang yung requirements nyo para certified, na kayo, done with evangelism and discipleship. Okay? Magkikita tayo sa second sem. Kung mag-enroll kayo, sana mag-enroll kayo. And encourage, mag-encourage pa kayo yung mga mag-enroll. Merong Women of God subject. Yung mga Women of God subject, meron tayo niyan sa second sem. Sabihin, yung mga asawa niyo pwede niyo mag-enroll dito. Okay? Wala ka pang asawa, kaya huwag na tumawa. Hindi nakagasawa. Ito-post mo na ito this week, Pastor, yung mga subjects. Saan? Sa 11? Yung orientation. Pero ang start talaga yung class will be 12. Yung 11 natin, orientation. paano tayo makakahikayat isang araw lang yun. Yun eh. Gusto ko sana Itong prayer ito. meeting, this coming prayer meeting, ma-announce mo sa Bigyan ka namin ng i-send namin sa'yo. para baka may mga interested. Kasi tinanong na ako, ano yan? Kasi napapansin nila nag-aaral. Sasend ko sa'yo yung para may Alright? Ano oras po yung sa 11? 7 o'clock. 7:11. Para hindi ka malito. Para hindi ka malito, 7:11. 7 a.m. to 11. Hindi. 7 p.m. 7 p.m. sa November 11. Hindi 7 a.m. Congratulations sa inyo. Magkikita tayo next week. Ang subject ko next week ay deeper life. No? Deeper life. Gaano nyo kakilala si Kristo? Kilala nyo na ba talaga siya sa buhay niya? Alright?
Manalangin tayo at maraming salamat sa inyo sa inyong pag-aaral dito sa ating empowerment and evangelism and discipleship. Now, pasa nyo sa akin yung requirements kasi sa 11, pag wala kayong pinasa sa akin, magbibigay ko sa inyo yung grade nyo, incomplete. Incomplete. Thank you. Yes. Let's pray. Once again, Lord, maraming salamat po at kami po ay natuto, Panginoon. Even me, Panginoon, natuto po ako sa kanila. Maraming salamat sa mga principles, Panginoon, na pinakita mo sa librong ito at sa iyong salita, Panginoon. Maraming salamat sa mga estudyante, Panginoon, na narito. May you continue to bless them, Father God. Empower them, Father God, sa kanila pong patuloy na paglilingkod sa inyo, patuloy na pagsasaliksik ng inyong salita, Panginoon. Sa kanilang buhay, ingatan niyo po sila, Panginoon, at pagpalain niyo po sila patuloy at gamitin niyo patuloy, Panginoon, para sa iyong kaharian. Muli maraming salamat po. Pag-ingatan niyo po kami sa aming pansamantalang pag-uwi. Tataglayin po namin yung basta sa pangibiyaya sa pangalan ni Jesus. Maraming salamat sa inyo. We'll see you next week para sa orientation natin. Anyway, bukas may subject pa yung iba sa inyo. Ha? May exam pa yung iba sa inyo.